What's up guys? Kamusta kayo lahat? Yan, time check muna tayo guys. 6:20 ng umaga. Yan. Gagawin natin guys, tayo ay mamimingwit. Yan. Diyan lang tayo sa baybay guys, yung hanggang bewang lang yung dagat. Di na tayo magbabangka guys. Yan. Solo lang muna tayo ngayon. Ganda ng ano guys, ganda ng panahon. Yun guys oh. So tara, samahan nyo ako. Let's go! Guys, magandang hapon sa inyong lahat. Yan. Dito pala tayo ngayon sa baybay guys. Dahil manguha tayo ng umang papain natin guys sa pamimingwit bukas ng umaga. Yan. Kasama ko si Patrick guys. Trick! Yun o. Let's go! Guys oh. Palubog na yung araw guys. Yun o, manguha na tayo ng umang guys. Yung umang guys, dito lang yun guys. Yan, yan, nakadikit lang yan sa bato guys. Ninyong ipapain natin bukas. Marami na. Yan guys oh. Yan yung umang. Yan yung papain natin. Wala pa guys. Di pa masyadong low tide. Hindi malalim ko eh. Gabi na raw yung low tide guys. Pero may nakuha na tayo konti guys. May pangpain na tayo bukas na umaga. Ganda sana guys kung low tide eh. Kitang kita talaga yan dyan eh. Guys, ang dami. Yun ang mga maliliit na itim-itim guys. Ito. Yun. Umang. Ano natin guys eh. Gagawin natin dito. Didikdikin natin. Pipisain yung ano niya guys. Yung bahay niya or bagaw. Para makuha natin yung laman. Yun yung ipapain natin. Lalagay natin sa taga. Teka. Yun, papunta na tayo guys. Punta na tayo sa dagat. Ganda ng ano guys, ganda ng panahon, walang kahangin-hangin. Mamimingwit tayo ngayon. Pain natin guys yung umang. Yun guys, Lapit na tayo guys.
Hanapin na tayo. Guys, oh. Kambing ni tatay. Oh. Tara. Sana marami tayong bingwit ngayon guys para syempre sarap yung kainan natin. Guys. Yun, kita na yung dagat guys. Wow. Guys, ito na pala yung umang na nakuha natin guys. Didikdikin na natin guys para makuha na natin yung laman. Tara, let's go! Guys, ito na pala yung ano natin, oh, pain na umang yan. So, tara, mingwit na tayo. Let's go! Guys, si Patrick kumabol pala guys. Yun oh. Drake! Woo! Yun oh, may cameraman na tayo guys. Let's go! Guys, may isa na tayo guys. Oh. Yun oh. Ayos! One, zero. You know, guys. 2-0. You know, Agi Bun Bun. Laki ah. Dami nito guys. Ayo. Guys, nakakuha na pala si Kuya Lore guys. You know. Woo! Another one.
Yes, oh. Ayos. Yes, oh. Lope. Ayos. Yun. Ay, pangulam na guys. Another one. Okay pa rin. Sarduhol ito yung taga trip. Alam mo. Dog ka, hindi to. Yun. Tadi bomba. Nice one. Yang tadi guys, buku-buku. No, natas-tas bilang kon. Inang gihab sa isda ako. Sayang to na. Yun. Bonbon. Ayun. Yan naman. Guys, yan na yung nahuli natin guys, oh. Yun, oh. Sold na yan guys, pang-almusal. Yan, oh. Wala na tayong pain guys, naubos na yung pain natin. Pero sold na yan, pang-almusal natin. Let's go. Guys, ito na yung huli natin. Yan. Gawin natin guys, bago tayo umuwi, dito na lang natin kaliskisan guys, para pagdating natin sa bahay, luto na kaagad. Yan. Fresh na fresh. Guys, bago tayo umuwi guys, ligo muna tayo. Tara, let's go!
Guys, pauwi na kami ni Patrick guys. Tara, let's go! Guys, kita-kits na lang tayo sa bahay guys. Guys, nakabihis na tayo. Tapos na tayo maligo. Ito na pala yung huli natin guys. Yan yung nabingwit natin kanina guys na isda. Yan. Gagawin natin guys. Papaksiwin natin. Yan. Para pang-almusal natin guys. Yun. Lagyan na natin guys. Ingredients natin guys, bawang, sabay na natin yan guys, saka sibuyas, lagyan din natin ng pamintang duro guys, para pagpanasa, tapos asin, tsaka sabaw natin guys, suka na tuba. Yan. Sarap to guys. Tara, salang na natin. Okay, salang na natin yung paksiw. Fresh na isda, paksiw. Antayin na lang natin maluto guys, saka kainan time. Guys, tikman na natin yung pinaksiw na isda. Kumulo na guys. Yun. Tikman na natin guys. Sinilagyan na natin ang asin ko kanina guys. Dagan natin ang asin guys. Ayos na to guys, kainan time. Guys, kain po tayo guys. Kain po. Guys, fresh na po. Guys, tapos na po tayo kumain. Yan. Maraming salamat po sa panonood. Sana po nag-enjoy kayo sa aming video ngayon. Please hit like, Share, comment down below, and please don't forget to subscribe. Salamat po!